Welcome back to my channel nga pala. Francis here, and yun nga, maganda yung reception na natanggap natin dun sa ating 2 videos, which is yung sahod sa Singapore and yung job search sa Singapore. So may mga questions tayo dun from ating mga viewers. Gusto ko siyang i-share sa inyo guys. Yung mga most relevant na questions, sasagutin natin ngayon dito sa video na to. So stay tuned guys. Okay, so yung 4 na question is yung sa hotel. Kung nagwo-work ka sa hotel dito sa Singapore, free ba yung accommodation nila? Yung stay-in mo, yung transport mo, free ba yun? Tapos yung susunod is yung red ribbon. Kailangan mo ba i-red ribbon yung documents mo? Kung mag-a-apply ka dito or kung hahanapan ka ng documents na company na pag-a-applyan mo. Number 3, yung nurse's salary. So ano yung basic salary ng mga nurses dito sa Singapore? And yung last one is yung kailan ba yung best month na best time na pumunta dito to look for a job. So sagutin natin yung first one, yung sa hotel. Ang target mo or nag-work ka sa Pinas in the hotel or hospitality industry, ang pagkakaalam ko, the best na pagkakaalam ko is yun nga, hindi siya covered ng company mo. Okay? Majority is hindi siya covered ng company mo. Kailangan mo pa rin maghanap ng place mo para magstay ka and magre-rent ka ng place or ng room, and then yung transport, most likely I know some of yung mga kilala o yung mga malalaking companies na sagot nila yung some of the transport allowance. Recap tayo dun sa first question, no? So most likely hindi siya sagot in terms of accommodation. Kailangan mo maghanap ng bahay, ng room to rent. Tapos number 2 is some of the companies is sagot nila yung transport mo, meaning may transport allowance ka. Bibigyan ka lang ng transport allowance. Kailangan mo pa rin i-check yon upon hiring o yung terms nila for yung contract mo, ganun. So number 2 question tayo, yung red ribbon. Kailangan mo bang i-red ribbon yung documents mo pag hinanapan ka na ng documents dito sa Singapore nung company na magka-hire sa'yo or yung HR? Actually, ang sagot doon, hindi kailangan ng red ribbon. Ang red ribbon, kinakailangan lang sa atin yata sa Pinas on some government offices. Pero dito sa Singapore, hindi kailangan. They have their ways to check if yung mga documents mo legit. So, most likely, I think that the HR will call some of the companies maybe na nilagay mo kung saan ka nagwo-work to check kung legit siya. So, I highly advise guys na huwag kayong magsisinungaling dun sa resume nyo. Lagay nyo yung talagang experience nyo sa Pinas. Kasi may way sila to check. So, ayun, hindi kailangan ng red ribbon. Number 3, yung nurse's salary. So, may nag-send sa akin ng email or comment dun sa one of the videos. Ask niya na kaka-register lang niya as nurse dito sa Singapore and pumasa naman siya ng Singapore board exam. Nurse's salary dito is more on like basic first. At the most, hindi siya bababa ng 2,300 Singapore dollars. Yun yung kasagutan doon. Kasi magiging under S-pass siya. Kung hindi nyo alam, may 3 major pass, work pass dito sa Singapore. Meron tayong work permit, meron tayong S-pass, at meron tayong epass, yung employment pass. So kung hindi nyo pa nagigets yung 3 passes na yon, gumawa na rin ako ng video doon. So pwede nyo siyang i-check. Bibigay ako ng card sa taas. Yan. So yun, click nyo siya kung gusto nyo i-check yung mga minimum salary for those 3 passes. Tsaka saan ka ba nagka-qualify. So for nurses, S-pass. So minimum ng S-pass is $2,300 yun, Singapore dollars. At the time of this recording, 2,400 yung minimum salary ng S-pass. 2,300. Propose ko ulit dito yung minimum salary. Ayun na yung ating third question. Yung pang-apat is I believe is the most important para dun sa mga nagbabalak pumunta dito, maybe look for opportunities na rin to change careers or work here abroad. Ang question is yung yung pinaka best month o time na pumunta dito to look for job opportunity. So dito, majority of the population, if we go by yung culture nila, after Chinese New Year, which is around January or February, marami nag-change ng careers after Chinese New Year. So at the most, siguro mga March, April, May, mga ganun. Those months, yung pinaka the best. So
suggestion lang to. I cannot give like professional advice rin kasi hindi naman tayo expert. Based lang dun sa nakikita natin dito and yung experience natin dito. Mga November, December, medyo matumal na yung hiring nila kasi kailangan dati rin naman sa Pinas, di ba? Kailangan natin ng 13-month pay, mga ganun. So, usually nag-stay tayo dun sa company. Ganun naman talaga ang trend. So, kailangan natin tanggapin yun sa ating employment experience. And so, ayun guys, for legit questions. I think yung pang-apat, dinagdag ko na lang yung pang-apat. So, at least three legit questions from our viewers na shinare ko sa inyo. So, yung number 1 is yung yung hotel accommodation if you're working in the hotel. Number 2 is yung kailangan mo bang i-red ribbon yung documents mo. And nurse's salary, yung pangatlo. Yung pang-apat is yung best time to look for a job dito sa Singapore. So, I hope guys na nakatulong ako sa inyo guys and nakashare ako ng important information. At kung nakatulong guys, please support the channel din po. At ayun nga, paki-like naman and subscribe the channel. Kung meron pa rin kayong questions, feedback or suggestion, paki-leave na lang sa comment section and sasagutin natin yan. So, I'll see you in the next video guys.